Hi guys! We are going to Toto Falls at Barangay Kanaay, Hindang Leyte. But before we start, please click subscribe and click the notification bell. Thanks! Say, kaya na ramad ako dahil. Kanaan. Ano na pataas? Diyan ako to kay mo dako na kadto problema pataas. Kati ko din na malangoy day. Toto Falls is the source of our barangay water sources. Mga turista, mga bisita, ang naliligo dito, nag-dive sila kasi dito malalim naman yung river. Kapag lamig. Sigurado ba? Uy, sige, sunod-sunod mo ba? Sunod-sunod. O, sige, tarungan na ninyo. O, yan, o.
ate, kinagod mo, kagipahawa, gud ba ganiya ba? Bawi, style nyo. O, sige na. Sige na, boy. Sige na, ang ino na. Dungan mo, glukso. Uy! Bitaw, ang ambak na, ambak. 1, 2, dungan, oy, dungan. Oh, mangambak. 1, 2, 3. 1. 3. Ay, series, sige, series. Ikaw una, sunod. Ano na si mga Korea? Uy, nana mo yung mga, nana. Oh, $1 day, $1. One, okay. 1, 2. Uy, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Pag 3 lokso, sunod 1, 2, 3 lokso. May tuloy ka prayer heart. Okay. Ikaw una dong. 1, 2, 3. 1, 2, good. Uy, sunod. Oh, sagi lamang. Puting suka. Ano suka ka? Uy, opa na. Opa di kayo. Oh. Amahan? Okay. Mga ano sa tipangan nyo, mga tiki boys. Subukan na sa ako, Diyos ko. Ikaw sa